Putat-putang yan informasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Ang tatay dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay dapat naintindihan ka. Ang tatay dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwarad na haligi ng tahanan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Oras alas 6:08 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wajan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito. Nakalopyo dasayan kabuwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Muharis. Kay bamot si kapaborito Errol Horado tanja technical control si Engineer Richard Olanday tan Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Martes Pizza Agis at bulan na Hunyo 2025. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Taluran luluganan nan babanggaan, taluray asugat-sugatan. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. 67 anyos siya byuda inaresto na pulis. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Marikit na babalang anapon na ating tunya. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Managbulos na manok at bulangan ang urat kaya rin akuryente. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Balitad nasyonal, Senate Minority Kimurang at impeachment ng Sara. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Dingge pampipiprahan at asaray iskulahan ulong at DOH. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. 6.88 billion piso yalimataw yasyabo nanlapo at Chinese triad onong at pidiya. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Public school sa pagkata na internet palapag ng Presidente Marcos. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Depensa na team ng Vice President Sara preparado la. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:11 na kabuwasan tanatan wadyara detalye da balita da lokal. Dos anyos siya laki inaresto lapod kaso nin sunggay na Republic Act 9165 ya si kato inaresto na tayog pulis kay baso 104 maneuver company na regional mobile force sa Bureau 1 sa may suspect so kinabatid nga ranton na Roberto Agustin na walaan na live-in partner ang napan residente na barangay Agno Balay na tayog Pangasinan. Si kato'y siningkat na otoridad na kasumpalan niya sinukisok so abungto niya makalanor at biskag na search warrant yung pa-accept na korte lapod din sunggay na Republic Act 9165 o illegal ya druga asamsam na otoridad iray unggundan anamiram peraso na lukas ya plastic sachet yan ang karga na shabu apatiran piraso ng gapoy kargan plastic sa siya sa kaya piraso na pospro sa kaya piraso na sipla kaya walay kargaton na aluminum foil sa kaya piraso na purple leather ya wallet tankas ya 64,817 piso yan ang duruman denominasyon
Saraya kumpiskay ebidensya tan sa suspect sinawit jad police station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 49 anyos siya laki, akuryente dyan barangay Tipor, Bani, Pangasinan. Kinabat si biktiman si Romel Castellano Biguas, cockfighting handler, residente na area base na sa Atsiton na kinabat ngaran niya Rolin Kinamot Soriano. Yan investigasyon na pulis sa Bani, si Rolin Kinamot Soriano, subimisita abong na Hernando Ranoy Enrique, lapod di man na mantatrabaho sa biktima na inalmoto sa biktima adiskubridan na sa kilang bangkay tampapanisyan niya si katuyat a kuryente at live wire yakapagkat at pump sa bangkay na biktima sunawit yada sa kuya po inararya panagawan sa investigasyon. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Motorsiklo apula na oras na alas 5 na ngarom jad harapan na Libo Hotel jad barangay San Vicente, Ciudad na Urdanita. Sa may motorsiklo na pula na sublo Yamaha Mio Sul ya pang karestro at ngaranan marka Jana Soto Bukurin, 20 anyos na barangay poblasyon na Bali na Binalunan, Pangasinan. Basin CCTV footage anong nangad oras na alas 5:22 na ngarom ya itutulak ng bukirin sa motorsiklo lapod awala na diferensya karburador na abit lang motorsiklo ng bigla na pulan sa rekabiyangan na Bureau of Fire Protection sa tampol yan ng responde tan sinabsaban na sa abit lang motorsiklo. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 32 anyos siya BE, nababalang jad Bali na Agno, Pangasinan. Personal ya dimoplog jad police station si Tricia Casiano Villaruel, 50 anyos, government employee, residente na Rizal Street, Bali na Agno, Pangasinan. Unong ada palapag to niya sa may agito nagkinabat ignaran niya Alma Casiano Agente Marqueta. So nababalang yan inisyal investigasyon nakabatan sa ng June 2, 2025 at oras na alas 7 na Kabuasan nang patahan sa biktima at inato niya na ula at syudad na Alaminos piyan mampacheck up at dentist lapodan sakit sa pangaton niya bang balat agmatla kasempot so abit lang biktima sa may biktima so walay katagito na 14 medium belt tanan lasi aneng nang so abit lang biktima takasulong na light color sleeveless blouse, dark fitted pants tang walay bitbito na color pink sling bag. Sa yan insidente sintawag matla adasari kabangibag niya police station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 77 anyos siya biyuda na inarestod kaso na attempted homicide jad Bali na Mangaldan, Pangasinan. Kinabat sa nareston suspect ng ranto na Marilyn Fernandez de Leon ang kapitrabaho residente na barangay Banawang Esta, Bali na Mangaldan, Pangasinan. Si kato inaresto na dagupang pulis makalanor biskig na warrant of arrest sa ibaksib na korte sa may suspect sa walad na kustodiya na Dagupan City Police Station. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Tigarang katawa sugat-sugatan kaya rin na nambabanggaan sa taluran luluganan at oras na alas 3:40 ng araw yagawa sa aksidente da Provincial Road na barangay San Felipe Central, Bali na Binalunan, Pangasinan. Sa rembolvya luluganan black Toyota Yaris walay plaka to na NCV 8717 mamanehuanan na Suelo Tapatapasis Jr. sa 60 anyos sa wala asawa karpentero awalan na driver's license kay bato na kalugaan sumanangaran na Vivencio
Piñeras Franida. 77 anyos ang asawa. Ang trabaho na si Rosalina Laranang Pasis. 58 anyos, wala asawa, sa Rayas residente na Barangay Guset Norte, Bali na sa Manuel, Pangasinan. Kansakay Red Kawasaki Batch tricycle, walay plaka ton 7819 Iyasayit mamanihuan ng Rodel Larsi Montero. 54 anyos, wala asawang apoy, trabaho, residente na Barangay San Felipe Central, Bali na Binaloyan, Pangasinan. Bronze Mika Metallic Toyota Rasta, walay plaka ton IEC 7431. Pangkayarianan Maria Cristina Minson sa Culyes, 35 anyos, wala asawa, admin staff, presidente na Barangay San Felipe Central, Bali na Binalunan, Pangasinan. Yad investigasyon ng pulis, ang kabatan niya sa may Toyota Yaris umbabatik mamarap jad east direction. Lega niya sa may tricycle tan sa may Toyota Ras akaparada at gilig na karsada na binangga na Toyota Yaris. Singaga na sa may kasugat-sugatan na taluran na kalugan at Yaris. Na si Kanetampol, yaimbatik jad Ordanita City District Hospital. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan rin katibukulan niya balitad lokal, antis tayo nung dapagada saray balitad nasyonal. Wajanire Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Oras po natin, alas 6:22 na po ng umaga. 6:22. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Isinulong ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel na formal ng simulan ng Senado ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa kanyang privilege speech kahapon, iginiit ni Pimentel na pansamantalang suspindihin muna ng kahit ilang oras ang mga legislative business ng Senado at i-convene ang Senado bilang isang impeachment court. Sinabi rin ni Pimentel na dapat pangunahan ni Senate President Francis Chis Escudero ang panunumpa ng mga senador na present sa plenaryo na uupo bilang mga judge sa trial. Iginit din ni Pimentel na dapat simulan na ang presentasyon at pagbabasa ng mga kasong kinakaharap
ni Duterte at gumawa ng calendar trial. Binasa rin ni Pimentel ang mga nakapaloob sa articles of impeachment ni Duterte. Sa pamamagitan ng manifestation, sinigundahan ni Senator Risa Hontiveros ang nais mangyari ni Pimentel. Hindi mahirap at matagal ang panunumpa at pagbabasa ng articles of impeachment. Gawa na ang robes at hindi ready na ang session hall. Hindi yan aabutin ng 1 oras kung bakit iiwasan ang napakasimpleng opening, pahayag ni Hontiveros. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, tiniyak naman ng defense team ni Vice President Sara Duterte nitong Lunes na nakahanda na silang ipagtanggol ang pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa. Inilabas ng panel ng depensa ni Duterte ang pahayag ng ilang araw matapos batikusin ng mga legal luminaries, mga miyembro ng akademya at iba pang guro o grupo ang Senado sa di umano'y pagkaantala ng impeachment trial ng Vice Presidente. Nakasaad din na ang proseso ng impeachment ay hindi dapat gamitin sa armas para manggulo, patahimikin o maalis ang mga kalaban sa politika. Gayunpaman, kung pipiliin ng Senado na magpatuloy, nakahanda ang harapin ang mga kaso at ilantad ang kawalang basehan ng mga akusasyon laban sa Vice Presidente. Una nang sinabi ni Senate President Chis Escudero na harapin ng Senado ang outer case kapag muling nagtipon ang Senado sa ngunit kalaunan ay inilipat ng agenda sa Hunyo 11, ang huling araw ng sesyon ng 19th Congress. Nauna nang sinabi ni Duterte na kwestiyonin ng kanyang kampo ang pagtawid ng impeachment case laban sa kanya mula sa 19th Congress hanggang sa 20th Congress dahil iba na ang magiging komposisyon ng mga susunod na Kongreso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, pinaghahanda ng Department of Health o DOH ang mga paaralan ng mga pamamaraan upang mapigilan ang posibleng pagkalat ng dengue. Ito'y kasunod na rin ang nalalapit ng pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral sa Hunyo 16 at formal ng pagsisimula ng panahon ng tag-ulan sa bansa. Sinabi ni Health Secretary Teodoro Herbosa na ang dengue ay isa sa mga problemang pangkalusugan sa bansa na nakakaapekto sa mga kabataan sa bansa. Pinasalamatan din naman niya ang mga guro dahil sa pagtulong sa Department of Health dahil karamihan ang mga problemang kinakarap ng ahensya ay may kinalaman sa kalusugan ng mga kabataan. Una nang nagbabala si Herbosa na posibleng magkaroon ng isang major dengue outbreak sa bansa dahil sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng sakit sa unang bahagi pa lamang ng taon. Samantala, nagpahayag din naman ng pagkaalarma si Herbosa sa iba pang health issues na kinasasangkutan ng mga kabataan. Kabilang narito ang vaping at human immunodeficiency virus. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, maglalagay ang gobyerno ng internet access sa mga pampublikong eskwelahan sa bansa sa malalayong lugar para sa mas mapahusay ang pagtuturo sa mga estudyante. Ito ang anunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay ginawa matapos inspeksyonin ang Brigada Eskwela sa Tibagan Elementary School sa San Miguel, Bulacan. Ayon sa Pangulo, nakita nito ang software ng Khan Academy gamit ang Starlink para sa internet connection at nais nitong magkaroon ang iba pang mga paaralan sa bansa. Sinabi pa ng Pangulo na nagagalak siyang mayroon ng teknolohiyang katulad ng Starlink. Kaya tinitingnan ito ng gobyerno para may magamit ang mga estudyante sa pasukan. Aminado naman ang presidente na kulang ang mga teacher sa bansa. Kaya pinag-aaralan na rin nila
ni DepEd Secretary Sani Angara na bawasan ang administrative duty at binibigay sa mga guro. Naging teacher ang mga ito hindi para mag-bookkeeping. Kaya ang iba ay ginagawa na lamang ito at gagawa ng paraan para maging isang miyembro ng teaching force. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, galing umano sa Chinese Triad ang tunetoneladang floating shabu na na-recover ng mga mangingisda sa baybayin ng Zambales, Pangasinan at Ilocos Sur. Ito ay ayon kay Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Director Isagani Neres. Ayon kay Neres, ang mga pakete ng shabu na nakuha ay may Chinese markings at signature trademark na umano'y konektado sa Chinese drug triad. Ayon pa kay Neres, kilala ang triad na sangkot sa iba't ibang criminal activities, kabilang na ang drug smuggling kung saan ginagamit ang mga karagatan. Malaking tulong na lamang at mga Pilipinong mangingisda ang mga nakakuha at naibigay sa mga otoridad. Napag-alaman kay Neres na nasa 52 mangingisda ang nagsuko ng 1,000 mahigit na pakete ng shabu na may mga Chinese markings. Lumitaw sa report ng PDEA, Philippine Coast Guard, PNP, Philippine Navy at NBI, umaabot na sa 6,888 million pesos mahigit ang halaga ng 1,000 kilogramo na nasamsam ng mga otoridad. Matatandang inuutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agarang pagwasak sa mga nakukumpiskang mga illegal na droga upang matiyak na hindi nito may kakalat o maibebenta pa ng mga maliliit na tulak. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Tuesday. Oras po natin 6:30 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Ako si General Nicolas Torre III na itinalaga sa katungkulan bilang Chief of the Philippine National Police. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services. Pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa Baybunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus.
Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 6:36 na kabuwasan. Patuloy na programa na maabig iya kabuwasan Pangasinan. Siyempre, saray na kulipida sa yung programa. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Muharis. Tan siyempre, jada technical control si Engineer Richard Olanday. Tan Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Martes, sapit sa GIS at bulan na Hunyo 2025. Mantutuyaw tayo hanggang alas 7 na kabuwasan at programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pantutungtungan tayo iray issue at sayan na kabuwasan. Siyempre, singasama ikin lante, wala ratay umpapaway iya balita. May mga lumalabas na balita at nagtatanong itong mga barangay officials, mga gustong tumakbo sa darating na December 1, 2025 BSK. Ito yung barangay SK election. Tinatanong nila yan, meron ng bagong update kagabi.
Oh, anong update? Oo, ipinasada daw ng Kongreso. Yung extension. Extension. Oo, okay. Postponement. Aha. At ang kanilang pinag-uusapan naman ay kung ano ang masusunod, ang Senado o ang Kongreso. Kasi ang Kongreso kasi lower house 'yan, ano? Pag na-approve nila diyan sa lower house, akit 'yan sa Senado. Sa plenaryo pag-uusapan 'yan kung yan ba ay matutuloy o magkakaroon ba ng extension o hindi. Ngayon, pag aprobado sa plenaryo yan, pupunta kay presidente yan. Depende kay presidente. May bicameral pa yan. Bicameral, oo. Oo, pag may pantungtungan na Senado, Kongreso, sana pasa. Kung kinibba bicameral, yun. Bicameral dahil yun nga, kagabi, inaprobahan na, inaprobahan nila may kumaklot na may samput. Pambasa sa House of Representatives at sa yung pagpapalawig ng termino ng mga barangay official, mga halal, yarami elected na barangay official ng Karuman, June 9. Kasi wala may palapag-lante. Nanutan mo, wala may palapag ng saman ng before sa may May 12 election. Ang palapag malaratan ng Senador Amy Marcos, si Cuanto, at wala extension na sa tay termino na sa ratay i-extend datay election na barangay tan iske election. Untan tumot si Senate President Chis Escudero, wala ratan niya palapag da pigararatan yung mga ibabagas si Senator Amy Marcos mo lante natan si Juan na kumilik basta sa unorami no anto may waladlay. Okay. Tan wala mo't sugangan na sa Korte Suprema ituloy itay barangay tan iski election. No agay tuloy ko no at unconstitutional unong at say Korte Suprema. Natan sa kuanan na kilante Senador Senate President Chis Escudero at si pampipilian da kuno may 4 years o 6 years wala tan niya palapag pero wala may palapag to nan karuman amuman niya pimuway si Senador Chis Escudero pimuway man before umpaway so may na Kongreso. Okay, si palapag to wala may palapag to sa kwantulante at may no agaw galaw sa Kongreso wala eleksyon. Wala eleksyon. Aman. Nga po, dumalugat kalabyan at ken. Kagabi po ay pumasa ang House Bill number 11287 na naglalaman ng mga panukalang amyendahan ang Republic Act number 7160. O ang Local Government Code of the 1991 to. 1991. Ay pinagtibay ng 153 na mambabatas. So 153 ang pabor at 4 ang tumutol at isa ang abstain. So majority. Majority. Sa ilalim ng panukalang batas, babaguhin ng amyenda sa Section 42 ng Republic Act number 7160 na ang takdang petsa ng halalan para sa barangay at sangguniang kabataan sa ikalawang Lunes ng May 2029. Ang eleksyon. Samantala, papayagan na rin makapagsilbi ng 6 na termino ang mga halal na opisyal ng barangay higit pa sa kasalukuyang 3 taong termino. So, 6 years. 6 years, 6 years. Okay, so ibig sabihin, 2 termino yan. So, 2 terms, 2 terms na 6 to 12 years sila. Nga siyempre, eleksyon sa susunod pa na taon. Ano kaya kung 6 years, tigi isang term lang? Depende yan sa Kongreso. Diba? Masyado ng mahaba. Medyo mahaba, no? Ito pati ba yung mga nakaupong mga magagaling na halal na punong barangay at mga kagawad titipakan, iraratan, idadayo. Pero yung mga hangal, yung mga hindi gumagalaw, yung mga
yung mga tamad at kumubra lang sa kaban ng barangay ang ginagawa. Ayun ang dapat natanggalin. Kasi hindi pa malinaw dito kung 6 na taon o 4 na taon. O 4 na taon. Hindi, tsaka yung sa Kongreso kasi 6 years. 6 years, okay. Sa Senate kasi 4 years. 4 years. So, yun sila nagkakatalo. Yung 4 years naman sa Senado, 2 terms. 4 years, pero 2 terms. Pero itong sa Kongreso, hindi nabanggit. Kung ang 6 na taon ay isang termino lang. Malamang diba? 2 termino yan, 6 years 6 years, grabe 6 years. So, ngayon, pumasa na dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. Isasalang na yan sa Senado. So, pa yan, yung titignan nga, yung basihan, legalidad ng naturang postponement, magkakatalo sila dyan sa sinabi ng Kongreso na 6 years at ang sabi ng Senado 4 years. Dyan sila magkakatalo. Ngayon, pag umakyat na sa Senado yan, pagdating ng July, pag-upo ng mga halal na elected official, siyempre, uupuan nila yan, uupuan nila kasi July din yung yung registration ng mga bagong botante. Kung hindi ko kakamali, July 1 to 11, that is 11 days, Ngayon, kahit na may registration, gumugulong yung dyan sa Senado, yung naturang panukala na pagpupospone ng barangay at SK election. Ngayon, pagdating ng mamaya, October, medyo mahaba na yung pag-upo ng mga halal official. Imposible din sa na yan, July to October, hindi pa nila napagdesisyonan yung naturang postponement o hindi, di ba? So, yan, yung medyo may mabayaglatan. Aproban na da Senado kanyan sa Senado gabay tumatitan actually na postpone. So para tayo magabay na postpone, siyempre watan na Senador Amy Marcos, watan na Senador Bungo at sa sigarata sa mga kikinan sama may pupustro sa pero saya na nagsumpalan kalabyan saksakay labat so kin. So saksakin de saksakay labat so gabay ton ibagaya. Hangga po eleksyon na sa Disyembre. Correct. Hangga po hindi po namin pinangungunahan ng Kongreso at Senado pero ayon po sa ating napapanood ay ang Senado ay gusto ng 4 years at ang Kongreso kagabi ay 6 na taon naman. So ibig sabihin wala sa December. Wala sa December. O nga naman, lugi nga naman yung mga umupo magmula 2023. Di ba? Kasi 2023 nagkaroon ng barangay election Correct. So 2025 pa lang ngayon, 2 taon pa lang sila. Pero gaano may kabat 2 taon na dakal yakabal to. Lante kanyan atan kasi at pantungtungan dalid kinta na may Legislative Executive Development Advisory Council. Ledak, asumpala malati ledak. Asumpala ledak. So atan at aprobado lad Kongreso, ulalad Senado natan. Sa Senado natan siyempre pabor irawan de. Di ba? Senado. Ay, pabor na. Katutan susamay kilante. Paborarad sa atan akin. Lapulante kasumpal ko no na sa tay midterm election ng gastos sa gobyerno pigaran bilyon ni may kinawa may makina ng gastos sa gobyerno inuls pangal ay pundo kanda na ani si katutan nato sa bagada ngapi pundo na inuls pangal ay pundo ay da sa tipamagawa na sa tay barangay tan iski eleksyon ay kanyan ditan lang pasok malantes yun ang mindaanda the Summary Republic Act 7160 otherwise known as Local Government Code of 1991 ipostpone sa barangay tan SK election. Ayan si katutan lante
Kanyan, amay kwa mo, mananisya tayo, ya angga po so eleksyon na December. Sikatutan. Ayos na? Ayos. Sana nasagot na po. Ayos. Yung inyong mga katanungan. At sana maging updated din kayo sa social media. Ayos. Dahil nandyan na po lahat. Pati fake news nandyan na. Hindi, yung social mga, media tan eh. Pero yung mga fake news sana, huwag namang haluan ng mga fake news yung may lalabas. Yung iba naman kasi, mga literal na nakakalito. Sila yung nanglilito Nakalituhan, ito ba ay totoo o hindi? Kasinungalingan o katotohanan? Yan yung mga dalawa lang yan na lumalabas sa social media. Kaya kung sana huwag gamitin ang social media, ang media platform sa mga fake news. Fake news, lalo na yung lumalabas na naman sa social media. Ano yun? Na para lang ma-impeach itong si BP Sara, kailangan mong umuo daw at merong 150M. Grabe Ayan, ano na naman yan? Matinding fake news o totoo. Hindi natin alam. Siyempre, sila lang ang nakakaalam dyan. Ang alam natin, may senador na yung gumagalaw sa loob ng Senado. Itong si Senador Bator de la Rosa para hindi matuloy yung impeachment ni Vice President Sara, pero hindi nagpustro, di ba? Hindi nagpustro. So magkakaroon ng yung impeachment trial. Pero ang sabi naman ng kampo ni Vice President Sara, handa na sila. Naka-ready sila. Naka-ready sila. Yun ang sabi niya. Yun ang sabi nila. Ngayon, dyan sa Senado, alam mo naman, 3 grupo yan. May grupo ng administrasyon, may grupo ng Dilawan, at grupo ng Duterte. Diba? So, kinakailangan na ilang porsyento yung makukuha ni 2/3. 2/3. Doon sa buong kabilangan ng Senado. So, 2/3. That is 7? Siyam. 9. Okay, 9. 9 na senador ang dapat na makuha ni BP Sara para hindi matuloy. Hindi matuloy yung impeachment. Okay. So ilan kaya yung bilang nakasama ni Vice President Sara sa Senado? Ayan ang magandang tanong. Ayan. Hanggat hindi pa nagkakaroon ng pag-upo mula July 1, ay hindi pa alam kung sino-sino yung mga magkakakampi. Tama ba? Magkakakampi, magkakasama, magkakagrupo. Isa sila sa Senado pero magkaiba lang sila ng suot. May dilaw, may puti, may itim. May itim? At ko ibang kulay nga, ibang kulay. Color ng administrasyon, ambalanga. Ambalanga. Wala dilaw. May sakiyoy. Puti. Puti. Puti yan sila, no? Sila Dilima, sila Ontiveros. Hindi, sila white yung kulay ng mga damit. Pero dilawan sila, dilaw sila. Hindi ba pink? Pink, tama, pink. Pink sila, pink. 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 Ngayon, okay, pagpalagay natin pink. Sa palagay mo, si grupo ni Dilima, although sa Dilima sa Kongreso, siyempre kasama niya si Bam Aquino, dilawan mga yan, di ba? May mga dilawan dyan yung mga kasama ni Kunyan. Sasama kaya sa kay Sara yan? O sinong papanigan nila ngayon? Sara or administrasyon? Yun ang tanong dyan Ilan ang bilang ng mga kasama ng nina Kunyan, nina Leni Robredo? Ilan ang bilang dyan sa Senado? Teka, ilan ang apat ang apat ang nakalusot. Magkakapatid, no? 4. Villar.
Apat yan eh. Tulpo. Bilyar, Tulpo. Tapos si Pia Cayetano. Estrada. Oh, tapos Cayetano. Oh, yan. So, makikita natin yan mamaya. Ano? Kung yung mga senador na bago na uupo dyan sa Senado, kung sino ang papanigan nila. Abangan ang susunod na kabanata. Ayan. Kung ano talaga ang mangyayari sa impeachment trial versus Sara Duterte. Okay, magandang umaga. Itong nag-text dito, pakisabi mo ang pangalan mo, ano? Mula sa 0963-5360. Good morning, sir. Good morning na tadasika. Good morning. Si Sir Ramon Bautista, dito na Region 1 Medical Center. Untan tumat si Regional Director na Regional Medical Center, Dr. Roland Mejia. Medical Center Chief ang kanyang title. Title. Good morning po sa inyo. R1MC. At good morning din sa mga nakikinig dyan sa bayan ng Mangaldan. Si Mario Lopez at ganun din si Raji Yangat dyan sa Mangaldan, Pangasinan. Good morning. Good morning. Okay. Salamat na Sir Ramon Bautista at wala may intawag ko si Katoy mapapatulong dito na hospital. Although agara asakbay karuman at natan iraunla dyan da opisina Sir Ramon. Basta si Kuya Ramon Bautista action agad. Nawala ray yasingger tutulungan at ken. Lalo sa ramay tawad dya kwanto. Lalo sa ramay indigent ira. Ramay talaga mamairap bilay. Hindi kasi yun abig laman kasi lalo lat na ospital indigent o wala ibabayar balbalaga tulong tayo ken makabawas. Correct. Ano bilbilang at wala anda at ken may makakalikat iraya nabawasan so bilda. Aliglabal private room kanyan dito na da Regional Medical Center at kintan opresira tan na may talagan na matulong lawas iratan. Good morning adakin Nestor Alcantara Rabak. Basta say kuha na Sir Ramon Bautista singer labat basta gawan to ang gain ayari ang tulong at sarara may mga kailangan. Thank you Sir Ramon Bautista. Paing Palos, good morning ka Dennis Kairol. Ayan. Sumama ka ba sa bayanihan? Bayanihan. Lawak na yung bayanihan ng mga dyan sa Lawak. Ang balita ko mauulit yata yun next week may manlinis sa may may irrigation canal pianuntan at matintinunos subatik na sa may danum ulad sa may tatanumay pagpaguy. Stephanie Guzman, morning. Sabi niya dito, Maki mapalakapak Soriano, mabigya kabuwasan Kuya Dinis tan Kuya Errol, untan matagsika. Si Kapitan Bernard Antolin, dito na Barangay Jimenez, magandang umaga. Good morning. Okay. Man-exercise din yung engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing magandang umaga sa serbisyong patak, serbisyong may puso at talino dyan sa bayan ng Kalasyaw. Si Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Good morning din sa First Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Dr. Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Talagang matulong lawas siya. Maaro lawas. Madaling hanapin, madaling kausapin. Ayan. Elias Villanueva, kamo pa. Yun ang basta walay imasinggar si kato anta tulay tambal.
Untan si Councilor Elias Villanueva. Ang gada walad amay walay ni tulong to unto tulong itan. Masaya pong pinaparating na magandang balita ng R1MC na nakabukas na po ang emergency room. Ayan. Bagong dyan po sa may bagong building. Dito sa Arellano. Oo, nakabukas na po ang ER sa bagong building. Opo, Ayan. thank you po sa inyong pag-update sa amin. Maraming salamat po, Sir Ramon. Good morning, Mat. Adakinan Kapitan Saldi Bauson na barangay Makabito, Kalasyaw. Agan makuli-kuli lawas siya si Kapitan Saldi. Martis natan, agnimang kukuliktay basuratan. Pero antam kasi maro lawas mo tiyat no wala raman, so tutulungan to at hospital at gawan to anggad na yarian to mo. Ay iya singgar mo at saramay makatulong mo. Atan na likudid sa atan at talaga nagtupapalampas umot itay ken may parada. No wala rin natoy. Talaga nuwadtan mo at presensya ng Kapitan Saldi Bauson. Kapitana Marit Velasco, sakbay. Good morning, adasi kayo. Hanggang pala manadlao, may oras tayo da programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Ganyan si kami at pansamantalan na mapataner tonompoil na buwas. Saray akan tabayo da sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkora, Timukti Pangasinan, Dennis Muharis. Ay bamat ditanad technical control si Engineer Richard Walanday. Tan Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan, Sontombok, iya programa na nakapaborito Amor Ligas Pidiga. Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob.